welcome vlog. Hi guys, welcome vlog sa Hi guys, welcome vlog sa aming Hi guys, welcome vlog sa aming Hi guys, welcome back sa aming YouTube channel ni Tito Maki Igura. Ang gagawin po namin is pipin-split na po ako kay Pharsa sa Mobile Legends. Bago po tayo magsimula, huwag niyo po makalimutan ang Bago po tayo magsimula, huwag niyo po makalimutan mag-subscribe at makalimutan. Bago po tayo magsimula, ulit. Bago po tayo magsimula, huwag niyo po makalimutan mag-subscribe at i-click ang bell. Bale, ito po yung pipin-split na po sa akin. Bago po tayo magsimula, kailangan po natin ng alcohol para hindi po tayo dapuan ng coronavirus. Ready na po kami and enjoy! Paano masabi? Kasi isip muna ko, teka lang. Wala pa na! A few moments later. Naantok na ako guys, nangangawit na rin. Ay. Yan, natulog na. Uy! Oo. Natulog ka. Ka matulog. Mag-repeat lang ako eh.
Guys, antok na ako. Kaya ko pa to ulti na. Paano masabi? Yan po, sa wakas tapos na. Hindi na ako naantok. Nagmukha na ba ako si Pharsa sa Mobile Legend? Subscribe! Sana po na-enjoy nyo po yung video. Bye-bye! Thanks for watching. Subscribe.